It's amazing. Medyo pag ano nga. Yan. Basta. Magandang gabi sa inyong lahat. Way Vlog, magandang gabi idol. This message is held for review. Killer Eyes, Real Estate Martin, Twin Mama, Michael Malayan, Glenn Carol, Anthony Makaalay. Ako Red Vlog. Magandang gabi. Idol, sukulan ng damdamin, may kapusin na walang kawangis, gawin maputi sa taong bayaraman, at sa labi mo pinamutmut sa nangailangan ka ba? Kapag bigat pinangdunan sa kahirapan at alilangan, tinulong mo sa kalahatan, kapabayan, dinamayan mo sa kagutuman, sa marintanong makabayan, Robin Hood ka ng Pinas, mapalasi, di kayang kumpasan ng mga umas, mga supot, mga sungaw, mga papogi ng tungaw, mga kupal, dapat ipagpala sa kipakyaw ng dapat. Mga kupal daw. Dapat daw ipabala sa kay Pacquiao. Narinig nyo, mga kupal. Dapat ipabala sa kay Pacquiao. Sa ibabaw ng lupa, anghel, sa alang Francisco Marcos, ang Panginoon siya'y kabayan, at hindi mo wala kang forma, pero meron pumebahal mo, at lahat nasa matanda, at mga bata matabin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng... Wow! Alam nyo po mga kapatid, ha? Ngayon po ay mamimili tayo ng napakaraming netizen, ha? Nabibigyan natin ng ayuda. Yung mga netizen, no, ha? Pero wag kayong maglalagay na, wag kayong magta-type ng inyong mga telephone number, ay hindi ko ho yan babasahin, ha? Okay? At panalangin nyo po, yung huling lakad natin sa pagkatapos nito, netizen na, tutulong po tayo kay Kaleo Obligar, yan sa Net 25 ba yan? At syempre, mabuhay po kayo lahat ng pamuno ng INC. Maraming salamat po sa suporta. At syempre, dyan sa Malate Catholic School, yung mga ampon nila diyan, tulungan natin 'yan. At syempre yung Bulubunduking barangay sa Quezon City. Tinatanggap ko kung anumang hamon. Ang hamon ng dating reporter na si Arlene de Guzman. Kanina po ay nakapamahagi po tayo ng ayuda sa Bayan ng Pateros at maraming salamat po. Shout out kay Mr. Alvin Chio. Si Alvin Chio, shout out. Napakasipag hunong kaibigan natin na yan. At syempre, si Don Carmona, kung nanonood ka, shout out! Pusang gala. Ayan no si Don Carmona, ayan no ang presidente ng Broker Association ng buong Pilipinas. Adonis Carmona. Kumbaga, kuting pa lang ho yan, kakilala ko na. Hanggang sa naging pusa, hanggang sa naggala na yung pusa. Kaibigan ko na ho yan. Yan ang mga kaibigan ko ay talaga namang nanggigigil na sa mga basher ko pero chill. Ang hangad natin tumulong. Ika nga suklian mo sila ng pagmamahal. Ano kaya mag-scoop tayo? Ano? Tayo naman kaya yung mang-scoop. I-scoopin natin silang lahat. Let's say meron tayong reporter na narinig na wala sa hulog, i-scoopin natin. Kunyari, ikaw yung ini-interview at ako naman mag-i-interview. Maganda, no? Pero hindi, ang pinagkaabalahan natin, yung pagtulong natin sa mamayang Pilipino. Shout out Gerald Tinana, Edmonton, Alberta. Mabuhay!
nasa lungga umiwas, mga nagtago, alibay ay bayong sistemo. Sadyang mahina pagpili o hinang polo, puro moto. Natatawa sa inyo si Pisto at mga gago. Dapat magpasa ko sa mga tuwid nakapako. Tukol sa trono, turubong suminoto. Ay walang mundo sa tumotong Pilipino. Sisigura, natitiis nyo, namimos-mos na naguguto. Tangin asin at hugas pinangraos. Mabibilang sa daliri ang may awas na alipin. Ang magiting na babae sa luto ay Jilosin. Pag tumulong, may papatikos. Napakitang tao, mga loko. May sungay kayo, di kayo santo. Francis, Junior Carlos, Alpacaparo ang grupo milyon. Alpacaparo ang grupo. Ang galing din itong si Kiko Alpabetong gumawa ng kanta. Ko'y hanga dito eh. Yung susunod ho natin pa contest eh. Talaga namang contest doong contest dito. Mabuhay Sir Francis. Happy viewers. Robilla Hanson. Happy na naman kami. Makita ka lang from Sweden po. Uy, pag nakita niyo ako ng personal, may kasamang hagya. May kasamang beso-beso. May padilpat pa nga. May padilpat nga lang. Sino ka ng bansa? Para sa tao, hindi mo wala kang forma. Pero bumibahan mo, maganda at masama ang daan. Mga pakangatapin mo, binunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humagat. At hindi mo wala kang forma. Pero bumibahan mo, maganda at masama ang daan. Mga pakangatapin mo, binunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humagat. Bumilib akong parako, tuling-tuli, mabes-mabes sa kupal, sigang matok na matindi. Mayaman challenge, tinalakan parang yung kapitbahalan sa hamon. Manuman ang pelo, alay ay buhay. Gas, ang digdit at huwarang tapang may prinsipyo. Makajos at mga tao, at tinwalan mo paraiso. Moses, mutagagising, aliyaw mo ang mga sirena. Para asyong sa lunggad, tagong tumalakang pana. Maliktarin man ang watawat, di ka magpapaawa. Wala sa tita, lumapagiraman, hayop sa lupa. Sa dyan tumangis, umagos mula kayo. May higpi, pasibigulalim, di masisisit ang duraming amin. Sa saka ng pagsubok na inanaman niya. Awit ang sima siya'y karayong sa dayami. Bayani, huli ng ibon, awit pagbati, kalapati. Jen de la Cruz, watching FLM show. Ganda ng song. Napaparap kami dito, sir. Gat. Ma'am Jen de la Cruz, ha? Kita nyo naman, ha? Talaga namang tayo tuloy-tuloy sa pagtulong, ha? Kanina, pateros ang tinulungan natin, ha? Magandang gabi po sa lahat ng mga PSG. Diyan sa Malacanang. Magandang gabi rin po sa ating Pangulo ng Pilipinas. Kalayaan simbolo ng talumpati. Wala kang forma pero bumibahan mo. Mata at masama tanda at mga pakangatapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bumilip. At hindi mo wala kang forma pero bumibahan mo. Mata at masama tanda at mga pakangatapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bumilip. At hindi mo wala kang forma pero bumibahan mo. Mata at masama tanda at mga pakangatapin mo. Pinunod mo tinis sa magandang gabi po dyan sa lahat ng grupo naman Lamam Jen de la Cruz, ha? Yung mga PSPG po, yung ating personal presidential security group, ha? Magandang gabi po sa inyo. Ganun na rin po sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Magandang gabi po. Napaparap daw sila sa Malacanang. Screenshot mo ngayon. Malupit si Kiko Alpabeto. Siyempre, hanapin mo yung isang kahig, isang tuka ni dito mo hanapin. Ayun. Kanina po, gusto ko pasalamatan lahat ng mga Sophia Marga. Hello, God bless. Gusto ko pasalamatan dahil natapos na po yung panibagong na po ito, mga sulat din eh. Okay po. At ang kasunod natin, Malati Catholic School. Sila yung nag-ampon ng mga pakalat-kalat diyan sa EDSA, no? Ross Bolivar. Sige, padala natin ng tulong. At ano pa bang kasunod? Si Leo Obligar. Okay. Yung mga kapatiran sa INC. Okay. Ano pa? Yung hamon ni Arlene de Guzman. Okay. Sambayan ba yun? Okay, sige. Tulungan natin lahat yan. Schedule natin. Bali, yung parating natin, total 1,000 sacks of rice.
Gatas, ano pa? Masakit. Oh, kalabasa. Talagang masakit sa bulsa. Masakit na. Pero sa ngalan ng paglilingkod sa bayan, ha? Yan o ang kanta ng Brown Squad. Brown Squad. Tess Patnugot, Sir Idol, ako po at si Cap Nazir Baldoza ng Barangay 16 Caloocan ay hihingi po sa inyo ng tulong na tapatan nyo ng bigas at kalabasa yung binabalot namin dito na bigas dahil kulang po talaga. 2K plus family. Mag-video kayo, i-challenge nyo ako at pag nakita ko talagang may binabalot kayo, ako'y sasagot. Yan. Padala nyo ako ng video clip. Priority ko po ngayon ay ating mga, pagkatapos po nung naka-schedule sa lamesa ko, priority ko na po yung ating mga netizen, yung ating mga subscriber. Yan. Padadalan ho natin ang mga bigas yan. Kahit tigi-tigi isang sako na 25 kilos. Pilipino nakaranas ako kahit tamang ginagawa ko ang pagtulong sa kapwa lang ang tangi kong gusto ang hamong ginagawa ko. Magandang gabi po. Yung hindi nila alam paano ba mapupuna ang pagkain sa bagis ko po na may hapon kasi na nila kami sa misa kung meron pa. Magandang gabi po sa inyo. Nila paminsan-minsan kung meron pa ako yung tinawag ko scammer ang bugat mayabang minsan mo galing spada ngunit ganun pa man aking isinagtakli ang galing at mo ginang may Eddie Mopon, blooming ka idol, nice. Yes. Alam nyo, kaya tayo blooming ay pinakikita lang natin sa ating mga, baka lahat ay mabutasan pa ng ating mga basher eh. Ultimo iping ko. Brief ko, hindi nyo tatanungin kung anong brand. Mga lukong re. Mga basher, kain muna, kain muna. At mamaya pa tayo mag-iinit. Kumain muna kayo at kawawa naman. Baka hindi pa kayo nakakakain. Kain muna at nang may lakas mag-type. Kailangan ko kayo rin eh. Yo! Jerry Sumage, Idol FLM, ganda ng quote mo. Inggit na naman mga basher mo. Siyempre. Sabi ko nga sa mga basher, para basahin ko yung kanilang message, mag-sticker sila. Butong Tulisan. Good day, Apo Francis. Ilang basher kaya pumila sa Pateros? Naku, marami. Alam mo na, yung mga basher. Alam nyo, may nakalagay dyan 544. Oo. Alam nyo ba kung ano ibig sabihin niya? Sige, kung sino makakapagbigay ng meaning niya. May isa sakong bigas. At syempre, binabati ko yung mga Dagohoy family dyan, ha. Idol, Solid FLM, magandang gabi. God bless. From Mekawayan, Bulacan. O, yung mga Dagohoy family na Sampaloc, Metro Manila, magandang gabi po sa inyo. Pero dahil sa tanging lagi, ng isang puso sa ating mga kababayan, kaya wala ng pandemya na kumakalat, may isang taong tumindig na tumulong at ang hikayat sa iba na tumulong sa mga kababayan nating mahirap. Sila ang kanyang puso at tinyahan at sumit.
Josie Goso, idol, ang pogi mo ngayon. Very sharp ang dating. Wow! Siyempre, Gina Maler. Sir Leo, para kang si Binoy, Robin Padilla. Umasta, hehehe. Maginoo, pero maangas na may iaangas. Abid Pan here, from Silang Cavite. Papansay naman po, pa-shout out. Hope for children. Oo naman, walang problema. Hindi lang gusto mo meron pang kiss at saka hugs na may kasama pang padilpat. Magandang gabi. Clang Carinderia and more. Hello po Sir FLM. If you need info for Malati Catholic School, meron po akong mga contact person. Thanks po, God bless. Tinawagan na po namin kanina at tayo po ay magpapadala ng tulong dyan. Huwag po kayo mag-alala. At may parating po tayo ngayon na 40 toneladang bigas. 40 tonelada po yung parating. 1,000 sako po yun. Ipamimigay ho natin yon. JB Mall. Ay, syempre, magandang gabi kay Jen Dagohoy. Ano sabi? Mahal kita, mahal you, 544. Happy birthday kay Jerica Dagohoy. Birthday niya. Happy birthday. Saan? Chris. Asan? Christian Mark Davalos. The meaning of number 544. The meaning of number 544 signifies determination, discipline, hard work, and their long-term benefit that you and your loved ones can enjoy. Wow! Tumpak! Bigyan na isang sakong bigas yan. Sulat mo yan. Bigyan na isang sakong bigas. Binabati ko na isang happy birthday si Jerica Dagohoy. Mga nagpa-Power Ranger dito yan. Sir FLM, pa-accept naman po ng video ko sa Apo FLM. 3J Vlog, pa-shoutouts at challenge ko. Mag-video, magpakita sa publiko dahil saludo ako sa iyo. Saludo rin ako sa inyo. Tambayan sa Norway, Boss FLM, gumawa po ako ng portrait nyo. Yung video po na nasa channel ko, sana magustuhan nyo. Sige, puntahan natin lahat yan. Ulitin ko. Happy birthday kay Jerica Dagohoy at sa kanyang mami. Magandang gabi po. Mabuhay kayong lahat dyan sa Sampaloc. Gio Driver, Sir FLM, basher ako ng basher mo. Pagbatik agita. Sabi ni Josie Goso, idol, pakispirin at payakapsul. Ayaw mo ng ipitrin? Hindi kasi meron daw, idol, pakispirin at saka yakapsul. May ipitrin din eh. At saka yung tugmulo doon. Ibang klase ka talaga. Ma'am Josie Goso, magandang gabi. Nanette Galero. Hello, Sir FLM. Pwede po hingi ng bigas para sa mga construction worker. Barangay 64, 10th Avenue, Caloocan City. Please po, salamat. God bless. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. Salamat po. Sige, 2 sako. Bigyan mo yan. 2 sakong bigas. Nanette Galero. Na problema. Mabuhay po kayo lahat. Alam niyo naman tayo. Sige, bigay. Sige, bigay. Darating po yung aming truck ng bigas. 1,000 sako po yung karga nun. At ipamimigay po natin lahat sa ating mga kababayan na nangangailangan. Yan po ang pang 860 tonelada ng bigas na ating ibinibigay sa ating mga... hindi pala. May yung dinala sa Pateros. 2 tonelada. 862.5 tons. Yung mga may birthday ngayon at may birthday bukas, binabati ko na kayo. Happy birthday sa inyo.
Sana mag-enjoy kayo dyan sa COVID. Walang blowing ng candle ngayon, ha? At baka may kasamang ubo. Yung pag-blow nyo ng candle, makahawa pa kayo. Wala mo ng blow candle. Paano yung pagka yung candle? Pahigop na lang para hindi ano. Pag gano'n. Halimbawa, may apoy na ganyan. Paano gagawin mo yan? Pag hinipan mong gano'n, baka mamaya, may COVID ka, makahawa ka, paano pahigop? Pag gano'n. Ha? Huwag ka maghanap ng basher, nandyan lang yan. Walang ulak at kapigil, hindi kailangan kahit may mapagkapat kahit na sinong mayaman ay hindi uurungan basta kapoy matulungan tumutubo naging mainit sa pugon ang kanyang pangalan hindi ngay halos nagalit ang pikon magkademandaan hindi ko kayo aakasan basta para sa mahirap lahat na talaga magkausap sunod ng pera ay malamang maabo kaya kung susubukan mas mayaman ako sa'yo ang kanyang Peter ay hanggang lahat Sabi ni JB Mall, Boss FLM, pa-epal na po ako sa inyo. Pwede po ba ako humingi ng tulong na ibabalik din? Please, saan po ba kayo pwede makausap? Mabuhay ka, Boss FLM. Itong JB Mall nga, kausapin mo nga to, Yama. Message mo si Yama de la Cruz. Walang problema. Franz Balansala, idol! Salot sa basher mo. Mamatay kayo sa inggit. Malamang. Pagod na po yung nararamdaman ko Pero ang tanging natin siya na lang Siyempre, ginigreet ko si Mama Jocelyn Dagohoy para kiligin naman siya. Gusto mo ng kadate, Ma'am Jocelyn Dagohoy? Bibigyan kita ng kadate kung gusto mo. Alright, inuulit ko, binabati ko ng happy birthday si Jerica Dagohoy at ang kanyang mga kapatid ng isang magandang gabi. Happy birthday sa'yo. At ganun na rin kay Ma'am Jocelyn Dagohoy. Magandang gabi po. Hong Kong Lagalag, Idol FLM, diehard supporter. Pa-shout out naman sa YouTube channel ko, Hong Kong Lagalag o Hong Kong Lagalag. Mamaya, ibabanggitin ka ni Yama. Anyway, mga kaibigan, at kanina po ako po ay na-interview na naman ng isang radio station na si Kamar Batigas. At kung sa ano, hiningi niya yung aking panig. Ako naman sinagot ko. Kaya pakinggan niyo ho yung Latigo News. Kumbaga talagang tinuldukan ko na yung mga broadcaster na mga wala sa hulog. Wag na kayo makikinig down. Wala sasabihin mabuti yun. Meron rito nagpadala ng sulat via LBC, no? Mga taga Malabon ho ito. Pag-aaralan ko ito kung ano bang ano ito. Nakalagay ho Dampa, Doña Juana Atis Mangustan People's Alliance, Potrero, Malabon. Hindi ho naka-specific dito kung ano kailangan. Pero sige pag-aralan natin yan. Ay, yun nga ho, pakipollow nyo yun ito, Boss FLM. Tulang bisyo ko, 1, magmahal. 2, manood ng live mo at i-share ang good vibes. We love you, boss. Shout out sa mga solid FLM headquarters. Kabubuyog PH. Ito yung mga empleyado ni Julian Bubuyog. Alam niyo na yung English noon. Julian Bubuyog na lang. Baka mamaya, hindi pa tayo bayaran ng advertisement noon. Alam mo naman tayo, hanap buhay ang habol natin Ang lakad natin Thank you, Sir FLM. Napakabuti po ninyo. Yung mga basher ko, natunaw na yan. Mga basher, kain bubog, niyapa ako muna kayo. At huwag kayo alis dyan. Dyan lang kayo. Dagdag views yan. Tamo, tumataas ang aking rating. Ayan. Isa-isang account lang naman yan. Ano yan? Napakarami niyang account. Yan ho yung mga basher na yan ho yung mga tunay na scammer. Yan yung mga tunay na, yan ho yung mga impaktong taong nabubuhay sa lupa. Kumbaga sila yung demonyo na pinadala rito ni Satanas. Yan, yung mga basher na yan. Wala nang gawin yan, kundi ganyan Tapos tanungin mo kung ano nagawa, wala. Yan yung mga sakim sa pera, sakim lahat. Yung matindi ang inggit sa katawan. Alam nyo, ang inggit, kapatid yan ng mamamatay tao. Yung inggit, kapatid ng mamamatay tao yan. Boss FLM, mabuhay ka. Proud to be Ilocano from Taytay Rizal. Ang tinitira, lalong pinagpapala. Promote channel, small YouTuber. Pasali sa list ng mga vlogger. Sure. FLM TV Vlog, sali mo nga yan.
Ma'am Josie Goso, idol, pakispirin and payakap sul. Oh, ma'am. Pagdating mo rito, hindi lang kispirin at hindi lang yakap sul ang aabuti mo sa akin. May kasunod pa yun. Ha? Timpla doon. Timpla doon ng kape. Woohoo! Talagang laughing treat tayo ngayon. Jen de la Cruz. Sir God Francis, nananahimik na ba si Arn Arn? Natawa kami, pinag-away mo mga basher mo. Hehe. Anyway, nasa likod mo kami. Sir, alam niyo yan. Lapit ka lang. Ma'am, Jen, ganito po eh. Sabi ko nga po, kailanman hindi nananalo ang kasinungalingan sa katotohanan. Oh, hindi ho pinapansin yan. Oh, wala namang ho itatagal yung mga yan. Puro bunganga lang yan, kapraso lang. Mga, ang ginagawa ho niya, nag-hired ng 3 tao na may napakaraming cellphone, gagawa ng maraming account, ibabash, pag binlock mo may bagong account uli. Wala hong tunay na account dyan. Paano natin paniniwalaan ang sinasabi niyan? Yung account nila fake. Eh di, alangan namang may totoo sasabihin niya. Kung yung account fake, eh di fake na rin lahat ng nilalaman ng nasasabihin niyan. Yung regarding po Ma'am Jen, yung kay Arn, yan po ay tinuldukan ko na. Kumbaga hinamong, nagsalita siya sa akin, hinamong ko siya, hindi siya sumagot, tinupad ko yung aking pangako. Yun na po yun. Tapos na ho yun. At the end of the day, taong bayan ho ang nanalo. Yun ay tapos na. Wala na hong ano sa aking puso. Kaya panawagan ko na lang din sa taong bayan. At syempre, panawagan ko na lang sa kanya na next time, pag siya ay nagbalita, kailangan siguraduhin niyang hindi magkakamali. Kasi hindi lang naman ho ano, baka marami pang matamaan na mas mabigat pa. Di ho ba? Para maiwasan na ho yun. At makapanakit ng damdamin ng ibang tao. ng ibang tao. Magandang gabi po, Ma'am Jen de la Cruz. Yung inyong bigas, hindi nyo na kinuha. Pinabigay ko na ho sa Pateros. Kanina. Kami ho'y nakapagbigay sa Pateros ng bigas, marami, libu-libong gulaman, libong lata ng sardinas, at 8 tonelada ng kalabasa, at sotanghon na napakarami. Ay, ganun ho. O, kalahating toneladang sotanghon. Biro niyo yung kalahating toneladang sotanghon. Kalahating tonelada yung sotanghon, no? Oh, kita nyo, kalahating tonelada, sotanghon. O, bago bigas, tonelada rin. O, tapos kalabasa, 8 tonelada. O, may sardinas ho yun, may gulaman pa. Swerte ang mga taga-Pateros. At tayo handa pa hong tumulong, hindi ho dyan nagtatapos ang ating tulong. Heraldine Manalo, Sir, baka need mo din ng washable face mask para pamigay, microfiber and non-woven. Binibenta ko, pa-support po sa amin, mga online seller, this COVID. Salamat po. Tingnan mo nga Yama, mukhang kailangan natin yan. Mukhang kailangan natin yan. Ma'am Jocelyn de la Cruz, magandang gabi sa'yo, andito si Mr. Alvin Chio, Si Yuson daw, dadalo kami dyan, Ayun. So, yun po, at napakarami ho nating ginagawa at syempre, tinanggap po natin ang hamon ng isang reporter na si, pangalan no? Arlene de Guzman. Barangay Pansol. Panoorin ho natin yung kanyang hamon sa akin. Basher, labas na. Kailangan ko mag-comment kayo rito mga basher. Medyo iganon mo nga yan. Medyo nasisilaw ako. Ayan. So, babatiin ho muna natin lahat ng mga FLM vlogger. Tapos mamaya, yung pinakamalupit na aking kasagutan doon sa 2 broadcaster na bumanat sa akin ng alanganin. Panoorin nyo ito bagong sagot. Natapos na ho, kanina ho, ay tinuldukan ko na rin ang hamon ng Mutya ng Pilipinas 2017 first runner-up na si Carla Sandigan. Okay? Sabi ni Jenny Quinto, hello everyone, FLM supporters at sayo, Sir FLM. Hello din po, magandang gabi. Ma'am Josie Goso, idol shoot for the moon, even if you miss you'll land among the stars. Wow. Yes, ma'am. I'll do that. Ito po ang panibagong hamon na haharapin ni FLM ngayon.
ang inyong bagong hamon. Ito. Magandang gabi po sa inyo, Sir Francis Leo Marcos. Ako po sa Ardit Guzman, isang reporter at district treasurer ng PDP laban dito po sa Quezon City. Katulad din po ninyo, nang nagsimula ang lockdown, tayo po ay walang sawa umiikot upang makapagbigay ng tulong sa mga kapos-palad nating mga kababayan. At bilang isang tagahanga, bilang isang follower ninyo, at bilang isang taga-subaybay sa mga ina-upload ninyong YouTube videos na always viral, ako po ay humahanga at saludo po ako sa inyo, sa inyong tapang na hamunin ang mga may kaya upang magsilabasan ng kanilang mga tahanan at makapagbigay tulong sa mga nangangailangan. Hikayatin na makipagbayanihan upang mabilis masugpo itong COVID-19 at matapos ang lockdown. Kaya naman po, bilang taga Quezon City at katulad ninyo na presidente ng ika-3 distrito ng Quezon City, ang challenge ko po sa inyo, ang challenge namin mga kadistrito mo, ay sana naman maramdaman po namin na ikaw po bilang kadistrito ay kaisa pa namin sa laban na ito. Nakita naman sana namin ang inyong ang puso na dito naman po umiikot sa ating distrito. Dahil sa katunayan, napakarami po ang nangangailangan ng tulong dito sa ating distrito. Napakayamang distrito. Okay, ba't maraming mahirap kung mayaman? Subalit, marami pa rin ang kapuspalad na nangangailangan. Ano ga, ibig sabihin nun? Mayaman ang distrito pero marami mahirap. Ay di, ang leader niya na ano? Ninyo itong challenge na ito. Ang leader niya na magagaling. Upang maramdaman namin dito sa Distrito 3 ang inyong presence na hindi nyo po kami tawan sa laban na ito. Again, more power po sa inyo at maging matagumpay po ang lahat ng inyong ginagawa, lalo-lalo na itong mga kabutihan na para po sa lahat ng mga mamamayan. Maraming salamat, Sir Francis Leo Marcos. Mr. Chio! Halika! Ito raw ay miss. Halika rito. Dito ka! Hindi, para kasi baka mamaya sabihin na naman ng mga basher ko, ang kausap ko, sarili ko, echo lang. Nandito ako lang. Diyan ka. Hi ka muna. Kaway. Okay, kaway. Yan. Alright. Walang maliwanag doon sa hamon sa akin eh. Maria Monaco, present po idol. Ang dami po mo po talagang natutulungan. At nga pala sir, hello din po sa mga basher mo na Mongolizer po. Mongoloid kung baka mag-analyze. Anyway. Ma'am Arlene de Guzman, hindi pa man maliwanag yung challenge mo, tinatanggap ko na. Tinatanggap namin. Kaya naman hihintayin namin kayo sa aming opisina pang ating mapag-usapan kung ano ang ating tutulungan. Pero doon lamang ho sa abot ng aming kakayahan. Alam nyo naman buong Pilipinas ay tinutulungan namin eh. At kami naman ho ay walang inaasahan kundi yung aming sariling dugo, pawis at luha. Pero sa abot ho ng ating makakaya para sa ating mga kababayan, nakahanda ho kami magsakripisyo. Ika nga ho, hindi lang ho yung baraso at leg ang aming ibibigay. Ibibigay na namin buong katawan namin para makatulong tayo sa ating mamamayan na maibsan naman ang pangamba at pag-aalala na ang kanilang harap at likod ay maglalapat na. Ang ibig sabihin ho nung harap at likod ay maglalapat, yung kanilang tiyan at likod ay malapit na humagdikit sa gutom. Eddie Mopon, baka tulog na basher idol. 9 or 10 tayo mag-live. JB Mall, Boss FLM, I'm Jem. Saan po ba kayo pwede makausap? Directly, thank you sir. FLM, ang pogi natin araw-araw. Pinoy, England fan here. Si Yama, pwede nyo makausap yan. Sa may Facebook yan, Yam de la Cruz. Yama de la Cruz. Minessage mo na? Okay, Filipino Lifestyle Kali. Good day, Sir Francis. Always watching from day one here in Southern California. Mabuhay po kayong lahat dyan sa Southern California. Lahat ng mga Pilipino natin dyan. Idol na idol ka ng friend ko. Pakigreet na din. Please daw. Trixie Joyce Jello
Boss Kurt and Patricia. Wow. Nanonood ba sila ngayon? Ibang klase. Oh, dapat meron kayong social distancing ha. Dagohoy family, social distancing kayo. Huhulihin kayo dyan sa Station 4 ni Colonel Giagi. Pero hindi kayo hulihin yan. Hindi nanguhuli na magaganda yan eh. Pero pag pangit, diretso kulungan yan. Ayan. Binabati ko si Trixie, si Joyce, Jello, Boaz, Kurt, and Patricia. At syempre, si Jerica. John's Lord Vlog, good PM. Sir FLM, ako po ulit, nangungulit, follow up ulit, request, dagdag milk assistance. First wave done sa YouTube. Second po, sked na by LGU next week. Willing to pick up kahit malayo, panggalingan. Salamat po. O sige, Wednesday, pumick up ka rito. Walang problema. Sige mo yan, John's Lord Vlog. Papick upin mo ng Wednesday. Cleng Carinderia and more. God bless po, Sir FLM. Keep sharing love to all. Saludong bonggang-bongga for you. Clarissa Dearborn of Hillsboro, Oregon, United States of America. America. Ngayon po, babatiin muna ni Yama, Trixie J's Vlog. Diyan po ako believe sa inyo, Sir FLM, dahil mapagkumbaba at humble. Totoong makatao, more blessing to come po. From Sommelier Robilla Hanson. Susan Broiler, Sir, 151 Barangay Bagong BO Caloocan, waiting, magpapadala din po ako ng mga itlog. Sana padagdag ng bigas. Thank you. Angie Olano po ang mag-aayos na barangay. May sasakyan kami. Ito nga Susan Broiler, bigyan mo nga ito kahit na 5 sako. O sige. O, 5 sako. 10 sako na siguro. Merkules, papick upin mo sila. Oh, batiin mo muna lahat ng babatiin. Okay, binabati ko lahat ng bumubuo ng aking pamunuan, ha? Sila Alvin Chio, lahat, binabati ko yan. Yung mga aling magagatas, yung nagpapasilitate ng gatas, si Elizabeth Lopez de Leon. Eto na, babatiin na ho lahat ng FLM Vlogger. Pati mo, bilis. Ayan, yakapan tayo. Iwan kayo ng tamang bakas. FLM Official Vlogger, Small YouTuber, FLM Luz Biminda. Kabiset TV, Latigo News TV, Mac Pablo, Coco Bonsai Martin, Thinking Body, Misty Wild, Bungisngis TV, Gina Vlogs, Good Samaritan TV, John's Lad Vlog, The Kings, Nyahaha, Japs One TV, Boogeyman TV, Mabuhay Pilipinas, Alnia Vlog, Pugong Biahero, Sol Carson, Booz Taki, Mary Jane Puyot, Jojo de Guzman Connect TV, Sco Vlog TV, Batang Helmet, JR Vargas, Macbert 23, Kalupa TV, Taong Gala, Papa Bear TV, Ice Freedom USA, Don Kit, DJ Byron, Lisa Paris, So What, WT Live Blogger, It's Me, Rosa, Dirty Hands, Maria Monaco, Mac Giver, Little Tisoy, Richida Network, Sophia L. Egeland, Jordan Melvay Vlogs, Filipino Connections, Ronnie LaGuardia, Jake Magnus TV, Bex Video, Dario Infante, Rex Cayanong, Target on Air, J. Tolon TV, Mr. Jack and Rose TV, Japan Life Vlog, Veer Magnus Kogord, Kuya Etans TV, Kim, nablanko ako, boss. Diretso mo. Kim So Yoon, Yuri Reyes, Addis Cutie Channel, Marie Crux Vlog, Sofia Marga, Brick Daba TV, Jamish Fernandez TV, Pinay Alaskan Vlogger, Nan MC18, Papa Dance Vlog, Florante Pabericio, Marky Channel Vlog, Taps Janoski, Mon Madrigal, Magnus Verus, Papa Chart TV, Jork Pasimuno FLM, Nats TV Gaming, Ka-Helper, Opanatics, GB143, Lots TV, Mang HF, Agri Pinoy TV, I Cordilleran Daily, MySock TV, Filipino Lifestyle in Cali, Sofia Marga, Rix TV, Bimbo Tolman TV, Kikay Cusinera, Cebu Store, John Balangbang, Jewel Real Life, PJ TV, Trending News, Love Love FLM, Bajay's Vlog, Japan Life Vlog, Boy to Class, Reklamador Pagmali, Mr. Hans TV, Pahaganas TV, The Padwas Adventure, Geo Driver, Lenuj Khan, Pinoy News Trending, Sweet Baby, Jag Vlogs, Mr. and Mrs. in OZ, MJ Recording Studio, Production Essence Band, Bing Bong and Boise, Angela Enrica Sagala, Yan Tayo TV, Roadrunner Vlog, Butong Tulisan, AKP Francis Leo Marcos Panatic, Ate Ann ng Japan, Mia G, Ricky Maru Motovlog, Delgado Santi Paumri, Antukin Masters, Kirsten Claude de la Cruz, Edwin Medina Online TV, Benny Bush,
Yetski TV Vlog, Gerson TV, Pakundo TV, Eldilberto Batao sa YTC, Chubby Palabiro, Tito One, MySeal TV, PH Trending TV, IA Hot Topics, Ilocano Vibes, Boost Stacking, Sol Karsten, Alice Vlog, Jean68, Josephine 35 Vlog, Ever One Channel, Clanks Carinderia and more, Tisoy Barrera TV, Summer Skies, Bea Mason Simple Life, Jerry Sumagi, Sahara Cardenas, Julius Cotibar, JB26 Cheng, Papa Leo, Edwin Magdaong, Kiko Alpabeto II, Delicado Uno, Utol Richard, Birador PH, Good Vibes Canada, Race Channel, Inspired to Inspire, Mr. Mango Man TV, Elden Vlogs. Ang hirap. Walang ginagawa ako, boss. Tuloy. JR's Vlog, Medina TV, Roadrunner Vlog, Tropang Mayon, Margie Tomas, Ironheart 74, Dwin Orfano HK, 3J Vlogs, Kerr Jim's Channel, Lynn Pila, I'm Wina, Team Pinoy Vlogger YTC, Pet Malu Noipi, Edwina Medina Online TV, Ryan Gold, Engrata de Ortiz, Dario Infante, Almay Stevenson, The Parker Channel, Northside Band, Wave Vlog, Jason TV, Tambayan sa Norway, Hong Kong Lagalag, Buhay Italia, Jen and Family, FLM TV Vlog, Nanette Galero. Alright, yan po yung mga... Dami, no? Ang dami. Ganon karami yung ating mga vlogger. Sobrang dami. So, yon. At nakita nyo naman, magbasa lang kay Yama, talagang hingal na. Hingal na si Yama eh. Anyway, mabalik ko tayo. At kanina ho ay sinagot natin yung katanungan ni Kamar Batigas, no, regarding do sa dalawang broadcaster na alam niyo na. Ay wag niyo na akong pakinggan yun at wag niyo nang binabati ko si Pia Cabral. Binabati ko na isang magandang gabi. Yung counselor ng Taytay. Abangan niyo po yan mga taga Taytay, yung pinakamalaking Optimum Eye Care Program na gaganapin sa kasaysayan ng Pilipinas. Diyan po sa Taytay Rizal. Kung saan po lahat ng malalabo ang mata, bibigyan po natin ng libreng check-up at libreng corresponding eyeglasses. Binabati ko lahat ng ating mga kapatiran sa Alpha Kaparo. Ito po yung kanina yung mga taong nagpunta sa Pateros. Ayan po. Ayan, mababasa nyo. Nandyan po ang Alpha Kaparo Fraternity. Ayan. Ice Freedom USA, Happy Blue, Idol. Shout out sa lahat ng nag-join sa LS ko kahapon. Hindi ko ma-shout out isa-isa. Ang haba ng name. Update ko po kayo later sa mga comment nyo. Maraming salamat. Ice Freedom USA. Butong Tulisan, Mamiyama, record mo na lang kasi baka mamulikat pangamo. Service record na lang natin. Ay, di-record mo. Tapos medyo habaan mo pag ano. Salamat po ng bonggang-bongga. God bless you more. At syempre, Boss Taki, #1 fan. Yeah! Alam nyo, yung ating mga basher, mga ano yan eh, mga inggit na inggit, sila yung mga supot, mga sungaw, mga papoging tungaw. Ngayon, kung wala kayong magawa sa buhay nyo, tambay lang kayo dito sa akin. Para meron akong katuwaan. Jorik Pasibuno, FLM. Makikikain na naman ng kaning totong sa kapitbahay ang basher. Solid FLM Headquarter 3. Baka pwede po kahit 5 seconds na welcome greeting pang video. Walang iwanan, Boss FLM. Oo naman. Ano ba ang Facebook mo para magpadala ako ng 5 seconds video greeting dyan sa'yo? Sige. Sabi nito ni Jorik Pasimuno, ang mga share na ipambibili na lang ng pagkain nila, ang gagawin ay panlolod para makapagbas sa akin. So, ang mangyayari, makikikain na naman ng kanin tutong sa kapitbahay. Mga basher, sabi ni Jorik Pasimuno, makikain muna raw kayo ng kanin tutong sa kapitbahay. Happy Abi TV. Sir, pasali din ako sa FLM Vlogger.
pa-promote po ng channel ko. God bless. O, pwede kayo makipagsipahan dyan mamaya. Arnold Mendoza, Idol FLM, President-elect ako ng Rotary, River City, Marikina. Two-time accept your challenge. Baka pwedeng matulungan mo rin yung Metric Cell, Children's Home, Bahay Ampunan, 30 bata. Mabuhay po kayo. Bahay Ampunan, 30 bata. Sige, no problem. Bahay Ampunan daw, 30 bata. Oh. Ay kung tigi-tigi 1 kilo lang ang kakainom, di 30 kilos lang yun. Hindi. Oh, pag kumain ng tig sa 10 kilo, 300 kilos yun. Walang problema. Sige o. I-message nyo po si Ma'am Yama Mendoza. Pagdating mo sa mga ganyan. Arnold Mendoza, si Yama de la Cruz. Mayang Pilipino. Hindi nyo po ako mapapatras dyan. Kahit ano mangyari, iharap ng konti. Yan. Kumbaga, hindi ho tayo atras sa kahit anong laban pagdating sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ayun o. Pag, yan, na-miss ko lang kayo, tayo magkwentuhan. At, ano ba ang gusto nyong gawin natin? Si Yama daw, tatumbling. Asa naman, boss. Eto. Sabi ni Hazel Lazada, Idol, baka hiring ka po. Apply ako. God bless po. Actually, after COVID, marami akong hiring. Maki Villa Del Rey. Hi, Idol. Shout out naman. At sa pamangkin ko na si Julia Stephanie Cuevas. Salamat po. Ay, salamat din. Oh, Basher, comment na. Ala, tagal naman mag-comment ng Basher na rin. Comment na. Bilis. Babasahin ko. Basher, comment na. Wala. Ayaw mag-comment ng mga Basher. Hindi ko makita. Iyon. At pakinggan ho natin ang ay nako, ang dami na inggit. Sorry, pwede pakigreet na din sila Jennifer Tadeo, Jacqueline and Norman Escalona, Donato Fontanilla from Saudi. Ha ha ha, please daw. Ayan. Ayaw nyo mag-sticker. O yan, dito. O ay dito kayo sa akin sa Messenger. Ano yan? Saint Anthony? Padua, Sacramento. Happy birthday po kay Mayor Lani Mercado Revilla. Happy birthday po kay Mayor Lani Mercado Revilla. Macber 23, shout out sa lahat ng FLM SQ3 vlogger. Di kasya pangalan natin. Lahat, kaya para sa lahat to. Hehehehe, love you all. Akit ako sa iyo mamaya, Macber, huwag ka mag-alala. Teresita Sontag, number 1 fan. Yeeha! Tumatalon-talon pa, yeeha! Yan. Alam nyo, yung mga basher ko, dito inggit na inggit sa mga sticker ko. Puta, inuulan ho ako ng sticker eh. Yolanda Bianchi. Tamo? Number 1. Okay. Idol, pa-shoutout naman. We support you always here at Qatar. God bless you, FLM. Mabuhay po lahat ng ating OFW dyan sa Qatar. Agnes Galapia, Idol Forever Manong. Kompleto na naman ang araw ko kasi napanood na naman kita. Agnes Galapia. At syempre, Benny Bosch. Yama, salamat sa pag-alalay kay Kapsat FLM. I love you, FLM, Kapsat ko. I love you to Manang Benny Bosch. Manong Benny. Alright. Susan Broiler. Thank you po. Marami pong matutulungan. Saan po pupunta at anong oras daw po? Si Yama ho bahala dyan. Ice Freedom USA. Idol, mission accomplished. Ang aking next mayaman challenge. Namigay ako ng mga lulundagan. Ng mga naglulundagan tilapia sa lahat ng senior citizens sa aming barangay. Proof video will be uploaded later. Still editing. Palakpakan niyo itong babaeng to. Kaya po, yan mga kaibigan, sa akin pong 1 milyong mahigit na subscriber, baka itong mga maliliit na vlogger na binabasa namin gabi-gabi, sila Ice Freedom USA, yan, yung mga vlogger na yan, ay pakisubscribe po nyo sila para po pagka sila'y sumahod sa YouTube, sila ay makakatulong. Tandaan nyo, pandemic lang sila. FLM vlogger, FLM fever tayo, puta, hindi nila tayo kaya. Kaya yung mga basher na mga supot na mga sungaw, mga papogi na tungaw, baguhin yung style nyo. Kasi ang pangit eh.
ibahin nyo naman yung style. Tuturuan ko kayo ha, para kapani-paniwala ha, okay? First, ang gagawin nyo mga basher, tunay na litrato nyo ilagay nyo. Tapos yung pangalan nyo, medyo maliin nyo lang ng konti yung spelling. Kung natatakot kayo. Yan. Para kapani-paniwala at may kredito. Bakit? Kasi tingnan nyo yung account nyo, fake. Yung picture, fake. Di fake na rin lahat ng sinasabi nyo. Walang maniniwala sa inyo. Di ba? Lagyan natin ng konting kikig, lagyan natin ng konting palo. Subukan nyo na maglagay ng kahit na litrato na lang, kahit wag na yung pangalan. Or else, pangalan na lang na totoo kahit wala ng litrato. Katalo na. Pwede na kayong paniwalaan. Yan. Botong Tulisan, Eddie Mopon. Ayan, ang daming Power Ranger. Ito. Good evening, Sir FLM. How ko po makuha milk bukas umaga? Address po. Saan? Nag-PM po kay Yama. Di po nasagot. Sagutin mo to, Yama. Mary Jane Balikat. MJ Recording Studio Production, Essence Band, Sir FLM, gawin mo na lang kaming FLM Foundation. Lahat ng follower mo, 1 million subscriber mo, para kahit wala ng COVID, makatulong pa rin tayo sa may hirap. Mabuhay po kayo. Why not? Coconut, syempre. Ako'y namimigay ng kanyugan para tayo magkanyugan araw-araw Di ba? Walang problema yan. Sir, sobrang avid fan mo po ako. Mabuhay po kayo. Itumba ang mga basher. Woo! Wag. Pag tinumba mo yan, mababawasan yung viewers ko. Kailangan natin yan. Kailangan natin yan. Yung mga basher na yan. Oo. Biruin nyo kita rin yan. Kita rin ni Globe yan, ni YouTube yan At saka ni Globe. Bakit? Magpapaload. Sigurado magpapaload yan. Bakit? Hindi naman pwede makapag-internet sa kapitbahay at COVID ngayon. Hindi makakalabas. Wala, hindi makakatambay. Hindi makakatambay. Ayan ho kasi kapag pinansin mo, pag kinuha nila yung attention mo, ayon, lalo kanilang lalo silang gaganahan. Pagka hindi mo ho pinansin, edi yaan mo siya, gawin nating lapping trip. Sila ngayon yung lapping trip ko. Mga basher, kain bubog, ngaya pa ako muna kayo ha. Bili muna kayo. Bago kayo magpaload, bumili muna kayo ng pansit canton nang meron kayong pang-ulam. Bili kayo ng pansit canton, ng mga noodles, 'di ba? Kain muna para medyo magkalaman ng hangin yung utak niyo gagamunggo. Baka mahipan pa ng hangin 'yan, lumipad pa. Test Patnugot, sir, may video ako, nakatag po, Apo FLM, Test De Oro. Kabise, tingnan mo nga yung mga nagtatag ng video, Test Patnugot, Test De Oro ang FB name niya. Macber 23, para sa mga wag kayo magpupuyat, para sa mga basher. Wag kayo magpupuyat at magpapapawis. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Araw-araw pakyo kayo. Wala kayo silbi. Gusto nyo pa maging sagabal. Ibang klase ito si Macber. Matibay. Ayan. Jenny Vlog USA. Sir Francis, matulungin po yan si Ice Freedom USA. Oo naman. Siyempre. Lahat ng FLM vlogger ay matulungin. At nais ko po kayong handugan ng isang kanta. Ewan ko kung makaka-copyright tayo rito. Bahala na. Basta gusto ko lang kayong handugan ng isang kanta. Ano yan? 11:52. Pabati po Idol FLM ng Happy Fiesta dito sa Bayong Pilar, Bohol kahit walang handa. Idol FLM, good evening. Pa-shout out CT2 channel here. Supporting you from the entire class. Try to makarating po sana sa classmate ng class try T2 ang assistance. God bless. Yun ba yun?
Yung ano po, yung sa Bohol. Ah. Shoutout na po, Happy Fiesta. Josie Goso, remember people only rain on your parade because they are jealous of your sun and tired of their shade. Wow. Ito si Ma'am Josie, masyadong very supportive sa atin to eh. Sabi po ng aking mga kabrad, you are giving too much honor and reputation to our brotherhood. So it is appropriate to write your name in Alpha Kappa Rho history, especially in Philippine history. That there was Francis Leo Marcos who came out during the pandemic. To that end, Filipinos have something to eat. Ako po'y proud maging isang akro. Proud po ako dyan. At yung aking mga kasamahan, mga kabrad, sila yung nagbigay sa akin ng lakas eh. Bakit to? Sa kabila ng wala namang kaming pondo, wala namang kaming pera, nakita ko yung pagtutulong-tulong nila para sa iba. Alam niyo hono-ono, ang tinatawag sa aming fraternity ay mga away kanto raw. Kami raw yung mahihilig sa babag. Mahilig kami sa paluan ng paluan, babag ng babag, sa kanto, makikita. Totoo ho yun. Hindi namin itatanggi yun. Ha? Pero isa lang ho, ang meron kami na wala sila. Alam niyo ho kung ano yun? Kami ho ay nakahandang ibigay sa kapwa namin yung aming isusubo na lang. Kaya nga ho, simple-simple yung aming motto eh. Vincit omnia veritas. Ang ibig ko sabihin nun, truth conquers all. Hindi ho kami sinungaling at hindi kami mapagpaimbabaw. Pag sinabi naming away, ay babag na ho yan. Pag sinabi naming tulong, tayapato ho kami dyan. Yan ho ang aking organisasyon, ang Alpha Kappa Rho. Long live! Wow! Ang lalaki ng mga sticker nito. Nagugulat ako. Wow! Hello po, Sir FLM. Solid supporter niyo po ako from Korea. Sana po mapasama din ako sa FLM vloggers niyo. Tinanggap ko po ang Mayaman Challenge niyo. Simpleng paraan. Sana mapanood niyo rin po ang video ko. JJ Mams, sama mo to. Nandiyan ba to? JJ Mams, Macber. FLM vlogger ako. Hehe, baka naman. Pasyalan. Kadtuhan niyo ako. Hehe. Mga solid FLM, pati basher are all welcome. Sana naman at baka naman. Hehehe. Macber, baka naman. Mag-iba kulay niyan, Macber. Teresita Sontag, Ice Freedom USA. Dito ako sa Michigan. Sana add mo ako sa FB. Isa ako sa subscriber mo. Mabuhay, FLM. Mabuhay po kayong lahat. Baka naman. Mr. and Mrs. Inoz. Good evening, Idol FLM. Pa-shout out po sa mga taga Calicanto, Batangas City. At Pinoy dito sa Bundaberg, Australia. Salamat. God bless you more. God bless you too. Maraming salamat po. Maria Monaco, inggit na naman po ang mga basher dyan. Natural! Ay, ano ka ba naman? Nakita mo, ayan o, puta, nagliliparan yung mga sticker ko. Mabuhay tayo. Mga FLM HQ3, walang tulugan, Boss Idol, mabuhay ka. Mamatay sila sa inggit sa'yo. Wala nga sila natutulong sa lipunan, manahimik na lang sila. Galing kay Batang Helmet. Ayan po yung mga vlogger na yan, paki-subscribe niyo po sila sapagkat sila ho'y pag sumahod talagang nakita niyo tumatanggap po sa Mayaman Challenge. Alam niyo po mga kaibigan, kaya po ang diwa ng tong Mayaman Challenge ay to give courage to all those unawakened people na may kakayahang tumulong sa ating bayan sa panahon ng pandemya. Kaya naman po mga kaibigan, hindi ko po tinetake ang credit. Ang credit po ay ibinabalik ko sa mga taong tumanggap ng aking challenge. Alam nyo, mabait po tayo, matulungin, pero hindi ho tayo tulongges. Hindi ho pwedeng hihingi lang kayo sa akin. Kaya nga ho, kailangan mag-video kayo, i-challenge nyo ko na kayo ay may ginawa at tatapatan ko. Bakit? Doon ho nabubuhay ang diwa ng Mayaman Challenge. Oho. Ngayon, kung i-challenge nyo lang ako, wala naman kayong pinili, wala naman akong dapat i-challenge, ay di wag na, ay magutom na tayo sabay-sabay. Bakit? Hihingi na lang kayo
Kaya nga ho ko nagcha-challenge kasi hindi ko kayang tulungang mag-isa ang buong Pilipinas. Kahit ho si Bill Gates ay mamumulube kapag lahat ng Pilipino ay tinulungan niya. Sa dami ho natin. Ganong karami ang Pilipino? O 120 million, bigyan mo laan ng tigda 200 piso yun. Ganong karami yun? Anong 2 billion? 120 million times 200. Ganong karami yun? Ang dami, di ba? Sa 200 pesos na lang. Yun ho yung aking sinasabi. Hindi naman ho 200 ang ating itinutulong. Nakita nyo naman ho, tone-toneladang bigas yan. Life in a pandemic becomes wonderful. Even there are struggles and difficulties because there are heroes like you who are inspired so many people to heal our land. God love you. Susan Broiler. God love you too, ma'am. Ice Freedom USA. Idol Solid FLM yan. Si Jenny Vlog USA. Tagapagtanggol mo yan against basher. Channel ko, isa siya sa admin. Trending natin yan. Group ko sa FB. Alam niyo po, nananawagan po ako sa lahat ng aking subscriber na i-follow nyo po yung mga small vlogger na yan. Katulad nila Ice Freedom USA, nila JJ Moms, yan. Follow nyo po yan. Tsaka sila Susan Broiler. Ayan. 3J's Vlog. Sir FLM, video ako para sa'yo. Bahala na may parating ko lang sa publiko ang kabutihan yung nagawa. Sobra sana accept nyo sa Apo FLM nyo po na account. Maraming salamat po. 3J's Vlog, i-accept nyo nga yan. Margie Tomas, Ironheart 74. Sir FLM, sana makadalo ka sa pa-concert sa Baguio City, La Trinidad pag okay na panahon para naman para sa mga may sakit nakapus sa pera. The only way we can help them. Sige po, darating ako. Darating ako, Margie Tomas. Ayan po. Alam niyo po, yun, ikaw na nga magbasa ng ano ng mga sticker at ano na ako eh. Lakasan mo na lang. Alam niyo po, mga kaibigan, kaya ako po sinimulan yung Mayaman Challenge para hindi lang sa mayaman, para sa lahat ng may kaya. Kasi po, we are facing evil today. J.R. Vargas, the best at nag-iisa talaga ang FLM, very down to earth na totoong tao, matulungin pa. Maraming salamat sa pagbisita sa live stream ko, Idol. Sa mga viewers dyan, padikit naman po, road to 5,000, 100 plus na lang ang kulang. Sa mga basher naman, pack you kayo. J.R. Vargas. Walang nga, ibang kulay nito, J.R. Vargas ha. Ito na ba yung sweldo ko sa'yo kanina? The best at nag-iisang talaga FLM, very down to earth at sa totoong tao. Matulungin pa, maraming salamat. Paano hindi mag-ano ang mga subscriber, follow nyo si J.R. Vargas. Ito, tingnan nyo, dinadagdagan niya ng buhay, kinukulayan niya ang buhay. Makulay ang buhay kay J.R. Vargas. Sino man hindi ba iinggit na basher dyan? Tignan nyo yung mga kulay. Basher o kawawa, sumagot. Ano sabi ng basher? Ayan. Asan? Saan? Baso, nasa kuko. Nasa Cookie Gaming? Sub-Zero? Mas pakyo ka. Kaso walang pang sticker. Ala. Paano hindi ba iinggit yung mga basher? O, tingnan mo yung mga kulay, oh. $50. Wow! Ganyang kagalante. JR, baka naman, maging kulay-pula yan. Yan ba yung sweldo ko sa'yo, JR Vargas? Kasi kanina, umakita ko sa streaming niya. Darating ako dyan, abangan nyo ako dyan. Kay Macber, kay JR Vargas, makikipag-streaming ako dyan mamaya. Ha? Pero mamaya, after ko, Kalupa TV muna tayo. At saka, yung Kabise. Okay. Darating ako dyan, JR. Yung mga subscriber ko, follow nyo si JR Vargas. Bakit po? Yan po ay mga tumanggap sa akin challenge. Katulad nila Ice Freedom USA, Macber 23. Yun hong kita nila bilang YouTuber, binibigay ho sa taong bayan. Kaya, tulungan tayo. Okay? Ulitin ko po. I started the Mayaman Challenge just to awaken the hero inherent to every good man out there. Yun po yun. So, kita nyo, ganong kahaba ang extension ng lintik na pandemic na to? 9th week na ngayon. 9th week? Nung first week, ang hirap i-survive. Sabi ko, hindi ko kaya. Napakalaki ng Pilipinas. Kaya ginawa ko yung Mayaman Challenge. Sa sobrang dami ng sumagot, may nagbigay ng bigas, isdaan, pera, dami ho. Mga nagising yung mga natutulog nilang diwa. Nagsitulong sa ating mamamayan. Masarap kung tumulong, hindi nyo lang alam yan. Pero pag narunusan yung tumulong ka galing sa puso mo,
bubuksan ng Diyos ang durungawan ng grasya sa iyong tahanan. Totoo ho yan. Ngayon, ito nga eh. Ito, inuulan ako ng batikos, napakaraming kung ano-anong binabato sa akin. Ito yung tanong ko kaisa-isa. Sagutin nyo. Yung kaisa-isang tanong ko. Tapatan nyo yung ginawa ko. At pati pagpatay kay Rizal at kay Bonifacio, aakuin ko na. Basta tapatan nyo yung ginawa ko. Kahit sinong mayaman na dyan. Di ba? Sabihin nyo sa financier nyo, pondohan kayo, natapatan lahat ng ibinigay ko sa taong bayan. Para sa kay kauunlad ng bayan. Para sa ating mamamayan. O aakuin ko na ho, pati pagpatay kay Jose Rizal. Ako na ang pumatay kay Rizal. Pati kay Lapu-Lapu at Andres Bonifacio. Basta tapatan nyo yung ginagawa ko. Ngayon, kung hindi nyo kayang tapatan, tahiin nyo yung mga bunganga nyo. Bakit? Nagmumukha kayong supot na sungaw, mga papoging tungaw. Wala kayong silbi. MJ Recording Studio Production, Boss FLM. Di baling magsayang ng sticker para sa'yo. Alam namin ibabalik din naman mo ito sa mga, ito, kita sa super chat sa mamamayan. God bless po. Wow! Pota, ito na naman. JR Barga, Happy Valentine! Good evening, Sir Idol. XOXOXO. Sa lahat ng basher, Pink Ranger is here. Hiya! JR ba? Wow! Eto na. Napakayabang talaga nito. Yan na, Idol. Love you. Super saya ko. Pati mga viewers ko. Sa mga viewers, di kita nyo, no? Ako, abangan nyo si Idol sa LS ko. Darating ako dyan mamaya. Anong oras ba yan, JR? Anong oras yan? Huwag ka na mag-sticker. Tama na. Baka mamaya paluin ka na ng misis mo dyan. Wow. Pink Ranger at saka si Red 1, Green 2, Blue 3, Pink 4, Yellow 4, Pink 5. Ang kompleto, no? Bayaman ba yun? Andito si Red 1, si Blue 3, si Red 1, si Green 2, Blue 3, Yellow 4, Pink 5. Eh, di ba kulay ito eh? Red 1. Oo nga, panahon natin, no? Red 1, Green 2, Blue 3, Yellow 4, Pink 5. Nakaputa na. Ala na naman. Alang kaya, eto na. Alak ko, yung mga basher dito. Nako, yung mga basher, puta, naghihimutok na. Sabi siguro ng mga basher, sana kami na lang. Sana kami na lang. Iyon nga yung sinasabi ko. Pipilitin nyo ako siraan para sa inyo mapunta yung mga nagpa-Power Ranger. Hindi. Tapatan nyo yung ginagawa ko. O, ito ha. Ito, usapang matino. Alvin. Dali. Alvin, ito hamon natin. Hinahamon ko lahat ng basher. Okay. Isama na natin pinanser nila. Okay. Ganito. Tapatan nyo yung ginagawa, yung lahat ng ginawa namin. Tapatan nyo. Titigil kami. Plus, magbibigay kami ng 20 million sa inyo. 10 million ka. Basta tatapatan nila yung ginawa ko. Yung lahat ng ginawa natin mula simula hanggang sa matapos. Kapag natapatan nyo, kaya nyo yung tapatan, ipapamahagi sa tao magbibigay kami ng 20 million. Tapos magla-log out na ako sa YouTube. Hindi ko na kailangan ito. Kasi regular live na. Kasi kung tatapatan nila lahat ng itinulong natin, ilalabas nila at itutulong din, marami makikinabang mo. Sigurado survive na Pilipinas. Tama? Tulong nila. Kami, magpapatak-patak kami. Ibibigyan namin kayo ng pera basta tapatan nyo yung ginawa namin. Ngayon, kung hindi nyo kayang tapatan, alam nyo kung anong gawin nyo mga basher? Punta kayo sa kwarto. Kuha kayo ng sinulid. Sinulid. Karayom. Yung medyo malaking karayom kasi makakapalan labi nyo eh. Tahiin nyo yung bunganga nyo nang manahimik na kayo. Kung ayaw nyo naman, kuha kayo ng bubog. Nguya bubog. Kain pako. Yama. Lahat na sweldo mo, willing ka ibigay sa basher. Basta tapatan yung ginagawa ko. Ayan. Ano message mo sa basher? Mag-message ka na. Sa lahat ng mga basher dyan, huwag nyo kaming tinitira sa YouTube. Pang-personalan kasi kami, mga brad. Ano? Inggit na inggit. Kondang Power Ranger. Grabe naman mga kulay nito. Si Yellow 4, lumilipad Si Botagski TV, lumilipad talupit Botagski TV. Lumabas si Yellow 4. Bustaki, ayan, Yellow 4. Basher, lubayan mo, inbox ko. Punta ka dito, Switzerland. At sasaksakan ko
ang baga mo ng Swiss chocolates upang maging sweet ka naman. Bitter ka kasi. FLM long live. Jar Vargas, anong oras yung ano mo? Akit ako, message mo ko sa messenger ko. O kaya si Yama kung anong oras. Anong oras ba live ni JR para makakit ako doon? Alright. So yun po, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa akin ngayong gabi. Mabuhay po kayong lahat. Nako, ang dami pa, nakahabol. Connie Lewis, yes, magandang umaga. Baby Below, Lana, magandang umaga. Sa lahat po ng FLM subscriber, FLM vlogger, mabuhay po kayo. Nananawagan po ako sa ating mga subscriber na pakipollow nyo po itong mga vlogger na to sapagkat sila po ay tumutulong. Ulitin ko po sila JR Vargas, Ice Freedom USA, Macbear23, Bastaki. Pakipollow nyo po sila at yung iba pa. Siyempre, si Carex Kayanong Target on Air at saka si Latigo News TV. Buzz Taki. Alright. Bay Below Lana. Magandang gabi po sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala. Ang pagtulong po natin ay hindi magtatapos at hindi ito matatapos. Katulad po ulit ng sinasabi ko, sa lahat po, grabe naman to, Maria Monaco. Ito po, sir, pang-ambag para sa mga basher. Wow! Ang laki nito. Grabe. Paano naman gagawin ng mga basher nito? Tunggak na naman. Ito po yung sinasabi ko, our battle against evil ay napanalunan po natin. Yun po. Sabi ko nga po, ang diwa po ng Mayaman Challenge, we awaken the hero inherent to every good man out there na tumulong po. Kayo po ang mga tunay na bayani sa atin. Maria Monaco, kayo po, Lajer Vargas, kayo po ang mga bayani. Binabati ko po ng isang magandang umaga ang mga Iglesia ni Cristo. Abangan niyo po kami. Ganun na rin po si Leo Obligar. At syempre, JB Mall, binabati ko yan. Susan Broiler, sir, hindi kanila masisira. Hawak ka ni Lord. Wasak ang buhay ng mga iyan. Salot sa bayan. Pangit ka daw. Pangit ka daw. Mukha nila nakikita kasi harap nila sa salamin. Yung mga nagsasabi pangit ako, tumingin kayo sa salamin, not mas pangit daw kayo. Anyway, yun nga po. Now, sabi ko, ulitin ko po, our country are facing evil. And for the evil to go triumph is for those good men to do nothing. Kaya po, hindi po ako ang tunay na bayani, kundi yung mga taong tumanggap ng aking challenge. Ang inyo pong mga pangalan ay nakaukit na sa kasaysayan ng Pilipinas. Hinihikayat ko po ang aking 1 milyong mahigit na subscriber na pakipollow nyo po ang lahat ng small YouTuber dahil sila po ay kumikita paglaki ng kanilang bahay, makakatulong pa ho sila sa atin. Tandaan nyo, pandemic ka lang, FLM kami. Yan ang matindi. Pandemic ka lang, mga bayani kami. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa live stream ni Kabisay TV at ni JR Vargas at ni Macbear23. Maria Monaco, maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. At tandaan nyo po, uulitin ko, the only thing for the evil to go triumph is for those good men to do nothing. Rans Timbang, sir, maghahay lang sa'yo from Ottawa, Canada at para asarin na rin ang lahat ng mga basher mo na kupal. Okay, maraming salamat po ma'am. Mabuhay po kayo. Binabati ko po kayo ng isang magandang umaga at magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat po.